mga kapabo, for today's video, magmukbang mi og barbecue. So, mamalit ni karon. O baningin sa among pagpamalit og barbecue. Bye. Go. Actually, nagdadali ko karon ako barbecue. Di mga sila tas mga kasilinganan og mga bahaw kay kagaw mo na sila mga bahaw mga kapabo. Okay, barbecue. Ano ba may barbecue ani oy? Sige, go. Ato tas bisag asa basta ka ng barbecue ka ako barbecue. Pag wala barbecue, ikaw may kanon ako. Okay, sa mga kapabo dami sa barbecue han, di asa, di asong. Okay, oba ni Bi. Okay, so ating si L9 kanina kita singpur manino tino 5 pesos 5, 10, 15, 20, 25 kaya kung ano sa kuya kung pinanatanong kuya para makasumba ni kuya ron sunod si kuya magsuba kung hindi mga onsay no ay nagdaman ni loto kuya yeah nagdamig loto actually kuya dito mis ako sa kayo magdamig later. Aha! Videohe ko! Kapalit akong barbecue, kuya! You are not allowed! Saksi mo, ha? Mapriso Ikaw, di ko rin mo papaliton. Agay! Another one. Aha! Papalit akong barbecue, kuya! Videohe ko! Mapriso ka, di ko rin mo papaliton ang barbecue. Eto ako, basang-basa sa wala. Another one. Aha! Papalit akong barbecue, kuya. Videohe ko. Saksi mo, ha? Mapriso ka, kuya. Di ko rin mo papaliton ang barbecue. Apoy! Okay, so salamat sa librete ha, kuya sa sa barbecue. Pamilya lagi na muna kuya. Ganito lang kalibangon. Ay, bunso. Kasi kuya. Actually kuya, ako po nangita sa kuya. Wag. So basta hindi na ako makita sa barbecue ha. Mas isira ang buhay mo. Pakita sa kuya. Pasok ba sa standard? Okay. Mama ko i-load kuya. Alam, pwede magulungan siya ng SSS. Nag-ibig na ako. Pagkang siya. Meron ako savings ko 100,000 pesos every month. Yes. Sana all. Okay, so ari na mo sa Opong and Edna Eatery. So na yung mga barbecue dili na yung mga balot, pabalot. It's Philippines. Order. Ma'am, di arang yung order, ma'am. Barbecue, and dyan, naghatag si ma'am na usama ni Uy, o kasabot. Bokis? Yes, perfect. Suka. Tsura pa dyan yung kaon nga ralami, ah. Sana all. Shout out guys sa libre ni Ate Edna and Kuya Opong. Thank you so much. More blessings to come. I love you. Kakaon na gadyo kong hotdog. Masay tingog sa hotdog. Actually, 1 month ako gadyo wakat nilaw hotdog. Okay, sa mga kapabo, nagdadahin ni Kuan, loto ka, galing mo na mauro makasave, good time. O anak, yung na anak, mama, yung na. Okay.
mga kapabo na humanamis among pangaoy o pag-ibigay sa kanila. Thank you so wash out like Coco and Rinan Pinino. And of course, the IT Hybalun Rumaraon. And to all the people of the world, wash out to Tanan. Okay, so marato. See you sa next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, which is Tingog sa Pabo Vlog. Alak. Mga kapabo, nakahugas ko siya may pinakalit, kinakuwangan, madinig kami nakuwangan, madinig kami part pa, uy. Pero sandi na lang. Masuk ka kay butas ate. Uy, naawaw ka siya ko as in fairness, naawaw ka siya ko as in. Kasi siya nagagat ni haka. Pero kira, uy, nakahugas. Ate sa puso, diba? Salamat ikong ate, kaya bisag nakuha nga na kamong bayan. Pahugas rami, gamay rin pahugas mo. Kinakaw na po na mo. Haluoy ba, uy? Nakahugas ang bayot.